may bagong keyboard ulit tayo dito na dumating. Budget, RGB at hot swappable pa. Uy, di ba ganun yung hanap mo? But first, intro muna. Hello guys, bago mag-start tong video natin, may i-introduce lang akong legit na site and mapagkakakitaan talaga. Dito lang naman ako nakabiling ng bagong phone and mga PC accessories ko. Ito yung CK777. Papakita ko sa inyo kung paano naging 1,000 pesos itong 100 pesos na kinashin ko kanina lang. First, punta lang kayo sa link sa ibaba, then register nyo lang account nyo. Pag nakaregister na kayo, punta lang kayo sa akin tab or profile, then recharge lang kayo. Sabi ko nga kanina 100 lang yung pinasok ko and naging 1,000 agad. Pag meron ng laman account nyo, pili na lang kayo ng game dito sa first page. Guys, napakadami nyong pwedeng laruin dito para kumita. Pero ako, ito yung lagi kong nilalaro. Punta lang kayo sa fishing, pindutin nyo yung una, and fishing joy. Nakikita nyo naman siguro to guys sa mga mall or Tom's World. Yes, ito siya. Napakadali lang itong laruin at napakadalis din kumita dito. Kita nyo naman guys, naglaro lang ako ng halos 10 minuto, naging 1k na agad yung balance ko. At isang kagandahan pa dito guys is pwede ka rin kumita sa pag-i-invite. Punta lang kayo dito sa para kumita na tab. Then dito sa my promotion, makikita nyo dito yung link nyo. I-share nyo lang to sa mga kaibigan nyo. Then pag nag-register sila dyan, makakakuha ka ng komisyon kapag nag-recharge ang in-invite mo. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Sabay-sabay na tayong kumita. Mag-register na kayo sa link sa ibaba. Thank you. Hey, what's up mga dorming? So we are back guys for this new video. So today's video is we're gonna review another budget keyboard, and this keyboard is the Zifriend ZA94 mechanical keyboard. Honestly, ngayon ko lang narinig tong brand na Zifriend, or ako lang. Ganon. Comment nga kayo guys sa ibaba kung alam nyo tong brand na to. Pinadala sa atin to Zifriend para i-review and tignan kung anong kaya niyang gawin sa ating budget. So yun guys, unbox muna natin. What we got here is simple box lang naman with mechanical keyboard dito. Sa loob ng box is we can see agad yung keyboard. Ayan siya guys. Tanggalin ko lang sa plastic. Wow, ang ganda ng color ah. Padilim siya pababa. Actually, meron ito 3 colors na pwede mong pagpilian. Mamaya pag-uusapan natin yan. Mga kasama niya sa box is we got a user manual, USB Type-C, na pa-facing side, ganon. And meron siyang 2 extra switches para kung sakaling masiraan. Keycap puller and switch puller. Kita nyo naman guys, meron siyang switch puller na kasama. Dito nyo talagang malalaman kung hot swappable ba ang keyboard nyo. At ayun lang laman ng box. Napaka-basic. Pag-usapan muna natin body nitong keyboard. The ZA94 mechanical keyboard is a full-size keyboard. It has 94 keys. Andyan mga F keys, mga numpad, kaso wala yung mga delete or basta yung anin dito sa taas na mga arrow keys. Actually guys, di ko naman ginagamit mga yun. Pagdating dito sa body, pag hawak mo siya ay talagang ma-feel mo na plastic siya. Magaan siya guys and feels budget talaga. Wala naman din kakaibang nakatago dito sa keyboard. Wala rin siyang brand na Zifriend na nakalagay. Sa gilid ng keyboard is andito yung Type-C port niya. Kaya para tabingi yung Type-C niya eh. Dito sa likod is we can see it has 4 rubber pads and a kickstand. Ayun yung size niya. Meron siyang 14.2 inches na haba and around 5.3 inches na lapad. This is just your preference para kung sakaling gusto nyong malaman kung malaki ba siya, ganon. Sasabihin ko na dito mga nakasulat sa description niya. This keyboard can only use wired mode. Yes, wala siyang wireless and Bluetooth mode. Detachable yung cable niya, which normal na sa mga keyboard ngayon. Sino ba namang gusto ng non-detachable cable ngayon? Wala na, di ba? Nah, I'm just kidding. As I said before, meron itong 3 different colors to choose from. Merong blue, pink, and itong hawak ko na gray. Pili na lang kayo doon kung anong trip nyo na kulay. Basta ako, nasilaw kaagad ako dito sa gray. Kaya ito yung in-order ko. Of course, RGB itong ZA94. Ay, hindi pala. Isang color lang siya. Ayan, kita nyo naman. Blue light lang siya. Same sa blue bonnet keyboard. Pero sa big is color white yung light niya. Ayan, meron siyang 10 different lighting modes. Just hold FN plus shift. Kayo na lang mamili kung anong trip nyo na mode. Ano pa bang hindi ko nasabi? Wait. Isingit ko lang tong cable niya. Ayan. 1.5 meter daw yung haba. Ayan, share ko lang. Nakasulat din kasi sa description. At ayun, almost sa description, yung mga natira is sa keycaps and switches na.
Yung keycaps niya is PBT material, commonly used on budget keyboard, and it has this really cool design na gradient ba yun? Basta, ayun siya guys, yung kapal at quality niya. Pagdating naman sa mga switches is we got Otemu Blue switches. Di ko alam paano i-pronounce. Yan ang switch ang meron tayo dito. And meron din itong red switch na variant. Kung ayaw mo na masyadong maklicky na sound. Ayun, dito sa PCB board niya is we have 3 pin and not facing yung RGB niya. And I think yun na lahat mga specs and description para dito sa keyboard. Let's proceed naman dito sa typing test para kung sakaling gusto nyo marinig. At ayun guys, nakita or narinig nyo naman na medyo maklicky siya. Kung di nyo pa alam yung mga blue switch, ganyan talaga sila guys, maingay pag nagtatype. Some people gusto mga yan, pero some people is gusto naman yung mga matatahimik na keyboard. Pero nasa inyo ma rin yan. Pang-usapan naman natin tong price nitong ZA94 keyboard. So the price for this ZA94 mechanical keyboard is only 1499 pesos on Shopee. Ayun guys, sabi ko naman kanina is napakamura lang nito. Budget lang ganon and hot swappable pa. And of course, I will put down the link in description for the product link para kung sakaling gusto nyong bumili, di na kayo mahirapang maghanap pa. Ito lang mga masasabi ko about this keyboard. Since marami na akong na-review or nag-gamit na keyboard, check nyo na sa channel ko kung interesado kayo. Wala naman akong naging problema. Actually, matagal na akong di nakakagamit ng blue switch na keyboard. Halos kasi naka-silent keyboard na ako Nagustuhan ko naman siya, lalo na sa gaming. Responsive naman siya and masarap sa feeling pag nagtatype. Ang di ko lang nagustuhan dito is yung RGB niya. Yes, isang color lang siya. Syempre yung iba gusto din sa ibang kulay, di ba? Ay mga ayaw sa mga blue, ganon. Pero overall, yun lang hindi ko nagustuhan dito sa keyboard. Para recommend ko pa rin to sa mga tight on budget dyan na naghahanap ng mechanical keyboard na hot swappable pa. As I said before, is marami na akong na-review na keyboard sa channel ko. Check nyo na lang doon kung anong trip nyo. Siyempre nasa inyo pa rin yung decision kung anong gusto nyong bilhin na keyboard. Basta ako, taga-review lang ako dito para may preference kayo, di ba? So yes, I think that's it for the video for today. I hope you like it. I hope you enjoyed the video. Please leave a like and subscribe. Yes, may ganun pa. Stay tuned with my newest videos. Well guys, peace. Bye-bye. See ya. See ya. See ya.